We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Central and Eastern Visayas, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Masadyaong kabuntagon kanatong tanan kapuso. Welcome sa inyong makapapukaw ug makapalagsik nga morning program, ang GMA Regional TV Live nga inyong makita matag Lunes hangtod sa Biyernes. Nganong masadyaon ang kabuntagon kapuso, sanglit maghatag ang GMA Regional TV Live ug GMA Now device, busa andama na ang inyong mga cellphone. Mga kapuso, kay karong taon-taon, ipagawa sa mong pangutana. Yes. Good morning kanimo kapusong Cecil. Good morning, kapusong Nico. And good morning, usab sa ato ang mga kapuso viewers nga nag-atang kanunay sa ato ang programa. Excited na ba mo, mga kapuso, nga makaangkon sa GMA Now device? Busa, tutok na sa ato ang programa ug ayaw si Piata ang question of the day nga among i-flash din ha sa inyong mga telebisyon. Upat ka mga palarang viewers matag adlaw ang makadaog sa GMA Now. Aron ikaw mapili, ipadala ang sakto nga tubag kauban sa imong pangan, contact number o contact details sa 0927-625-2939 nga inyong makita karon sa inyong screen. Reminder lang kapuso, usa lang gyud ka entry per sender ang ipadala. Sa katong mga giduka ning orasa, magpaugnat-una ta pinaagi sa atong 3-minute fitness segment kauban ang atong sender of the day. Let's watch this. Muna mga kapuso, maayo gayod nga mag-exercise ta every morning, every afternoon, every evening, maski unsang orasa, basta lihok lang gayod mga kapuso. Diba? Consistency man jud kuno ang sikreto ana sil. So kinahanglan nga di ta mo palta. Sakto jud na iguos sa tanang duha. Nako nabasahan sa gym Yes. that sil nga fitness is not a destination, it's a way of life. Oh, diba? Oh. It's really a lifestyle mga kapuso. So ayan nato na. So ayan yun na nato next. Og atong barugan busa sa mga fitness enthusiasts diha, pwede kaayo mo share mo sa inyong 2 to 3 minute fitness routine gamita ang hashtag 3minute fitness ug hashtag GMA Regional TV Live. I-post ang inyong easy to follow steps kay ato kining i-share sa mga kapuso viewers. Karong buntaga mga kapuso, atong makauban si kapuso actress Zonia Mejia ug sayranta ang ihang kasinatian kaniadto dihang nihimo siyang working student hangtod nga nanimpad siya sa show business. O karong taon-taon atong ila-ilahon kining taga Leyte nga migraduar nga cum laude sa Philippine Military Academy ug atong sayran ang iyang mga kaagi ug sekreto sa paglampos.
ug taliwa nining pandemya di angayan nga kita pirmi mag-uol sanglit ni ay mga komedyanteng vloggers nga maghatag kanato og katawa ingon man kalipay ning panahona ug ato sab silang ila-ilahon. Unya. Karon sugdanan ni partner Cecil ang iyang biz talk, makauban niya si Zonia Mejia. Sa nagpadayong kilig serye nga Heartful Cafe atong kumustahon ang batanong aktres nga usa sa mga cast niini ug sayran usab nato ang iyang kasinatian isip usa ka working scholar. We have this morning Kapuso actress Zonia Mejia. Mayong buntag, Zonia. We're so happy to have you ulit dito sa programa. Maayong buntag po na ko. Maraming salamat po. Nandito ulit ako. Hello, hello! How are you, Zonia? What keeps you busy these days? Nako, eto, nandito lang po ako sa bahay. Siyempre, iingat din po kasi may COVID pa din po tayong iniiwasan. And ayun po, nagpo-promote po palagi ng Heartful Cafe, of course. The last time na nakausap ka namin last year, napag-usapan natin yung mga magiging future projects and yung mga roles na gusto mong subukan, di ba? At ngayon, may Heartful Cafe ka na. How happy were you nung nalaman mo na magiging bahagi ka ng Heartful Cafe? Nung sinabi sa akin ng handler ko na, oh my gosh, ito na, nakuha ka, ganyan. Sobrang syempre kinabahan din ako, pero mas nangibabaw yung excitement. Kasi syempre, ito po yung first teleserye na mapapasama ko. So I'm very happy, I'm very grateful sa opportunity na binigay po sa akin ng GMA. And of course, you can really relate also sa role mo dito bilang si Sol, di ba? Kasi kayong dalawan working student. Gaya mo din, di ba, Sonia? Naging scholar ka din when you joined your swimming team. Ano yung mga naging struggles ba dati habang sinasabay mo yung trabaho at yung pag-aaral mo? Opo, actually kakagraduate ko lang po ng senior high. So during those times na graduating ako, talagang madami requirements ko for school, madami akong research and thesis, ganyan. And during those time din, meron ako mga work and nahihirapan po ako syempre mag-manage din ng time. Pero kasi love ko din talaga yung trabaho ko and pangarap ko din talaga po kasi makagraduate talaga. Kaya pinush ko yung sarili ko na mapagsabay yung pag-aaral at saka yung pagtatrabaho ko. And you're doing a great job, Zonia, dahil maraming kinikilig at natutuwa sa iyo at sa love team mo with Jamir Zabarte bilang si Buddy. Ano ba yung mga aabangan namin kina Buddy and Sol? Talagang away sila talaga lagi, ganyan. Pero kasi si Sol dito talaga ay nagsisik lang naman siya ng attention and care from her family. And na yun kay Buddy, abangan po natin yun kung mabibigay ba ni Buddy yung care na yun for Sol. At syempre, Zonia, aside sa kilig at good vibes, bakit kailangan namin manood ng Heartful Cafe gabi-gabi? Ano yung mga matututunan ng mga viewers dito? Marami kayong aabangan sa Heartful Cafe na mga kakikiligan, katutuwaan nyo. And itong Heartful Cafe ay talagang rom-com siya. So magiging happy tayong lahat. Tatawa tayo ng tatawa sa bawat eksena. Kaya naman, congratulations once again, Zonia, sa project na ito. At imbitahan mo na ang mga kapuso natin to watch Heartful Cafe and of course, your social media accounts. Maraming salamat po. Heartful Cafe po, tuwing gabi po yan. After First Yaya, 8:50 p.m. And syempre, follow nyo din po ako sa mga social media accounts ko. Sa IG po ay @itzonia. Twitter is Zonia Mejia. Facebook is Zonia Mejia. And Laika, Zonia Mejia. Ayun po. At dagang salamat din sa iyo, Zonia. Salamat po. Maraming salamat po. Mga kapuso, mubalik pa ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Sa spotlight karong buntaga mga kapuso, karong bag-o, gipaila-ila ang top graduates sa prestihiyosong Philippine Military Academy sa ilang 2021 Masaligan class. Atong ilailahon karong buntaga mga kapuso, nag-top 10 ni siya
sa ilang klase waray ni siya lumad nga taga Tacloban City. Makauban nato karong buntaga si Cadet First Class Shirley Fatima Igia Lim. Maupay nga aga, Cadet First Class Shirley, welcome sa programa. How are you this morning, ma'am? Maupay nga gaya yung tanan, sir, and tanan nga viewers. Maupay man ta kinaagiyan na, and I am privileged and honored to be here today. First up, congratulations, Ma'am Shirley, for finishing this milestone of your life. How do you feel about it, ma'am? Thank you for that. I'm still processing the whole milestone that I am currently facing right now. Ngayon po na magtatapos na po, I plan to join the Filipino Army, and I plan to serve the Filipino people. I hope I could use my expertise and knowledge that I have acquired here in the Philippine Military Academy to serve better Filipino people. Ito ba yung masasabi mo, ma'am, na childhood dream mo na pumasok sa serbisyo? Ba't mo napiling manilbihan sa bayan? This isn't really my childhood dream. Nagkataon lang din siguro po na napadaan po ako nung PMA entrance exam. However, it was a sort of a long shot dream dahil pangarap din po ito ng tatay ko na maging isang sundalo. He actually encouraged me together with my uncle to take the said entrance exam, and now I am here after 4 years po. Before you entered the academy, Shirley, you're a chemical engineering graduate. Ano yung pagkakahawig sa pagiging parte mo ngayon ng Philippine Army at sa kurso mo noon? Sa unang tanong po, magkaiba po talaga yung kursong chemical engineering at saka yung tinahakong landas dito sa Philippine Military Academy. However, dahil itong educational institution, maraming studies, schooling, at the same time mga academic rigors na may halintulad sa pagiging isang engineering student. Maraming puyatan, maraming computations, at the same time, maraming compliances na ginagawa aside from the academic compliances. Meron din po kami dito mga physical aspects at the same time military aspects na isinasabay maliban dun sa aming academic compliances. Ano mga values at mga life lessons na natutunan mo while you were in the academy? One thing that distinguishes a PMA cadet would be the values of courage, integrity, and loyalty. Sa dinami-dami ng dinanas namin sa loob ng akademya, may sasabi kong ang honor code and honor system would be one of the most challenging at the same time memorable and pinaka na-instill sa akin sa buong pagkakadete ko. Since I am the honor committee chairman, I have been exposed to different rigors when it comes to integrity and honor in the academy. All right, Ma'am Shirley, for young girls like you na gusto maging kabahagi ng ating armed forces, ano yung advice na maibibigay mo? To all females out there who aspires to be one of us, I'd like you to do your best and deserve the spot of being a cadet. So if you want to be a cadet, prepare yourself mentally, physically, emotionally, and spiritually as well. Lastly, sinong gusto mong pasalamatan sa achievement na to? I'd like to offer this achievement to my grandfather, my late grandfather, who recently died this April rather. He served as my inspiration since he was a retired police officer and became my idol as I grew up. I offer this achievement to him since he was a good role model at the same time matinong tao na nagpalaki sa akin. So I offer this all to him as well as to my parents and sa nakakataas na ang Diyos po. And to close this lang, Shirley, anong masasabi mo, message mo sa ating mga viewers this morning? So, to all the viewers, thank you for all the support. And I hope that this served as my position right now served as an inspiration to you to always strive to do your best. And maybe, just maybe, you could be one of us to serve also the Filipino people.
Yun lang po, maraming salamat po. Good morning. Thank you so much for joining us and congratulations sa imong achievement mga kapuso. Top 10 sa PMA Class 2021 ang waray nga si Cadet First Class Shirley Lim. Daghan kayong salamat for joining us this morning. Balik pa mi kapuso, tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Balik mga kapuso sa GMA Regional TV Live, pampagaanta ning higayuna mga kapuso atong ilailahon kining trio mga kapuso nga naglangkob ni sila sa grupo gitawag Bisaya Tabay, mga good vibes, makalingaw nga mga videos ang dalit nila sa social media atong ilailahon. Sila si Marvin, Odette ug Tugsoy. Mayong buntag kaninyo. Welcome sa programa. Kumusta mo rong buntaga? May buntag, sir. Okay rin yung kastalano. Good bell. Pagmata na mo is healthy lang hapon. We're so blessed nga nakamata. Rotbas na naman tanan. So, kung kamo, pagkakarotbas kami, huwag sabi kaon. Joke lang. Kami sad, wala pa'y kaon. Murag unya pa may makakaon human sa programa. First of all, mag-ila-ila sa ata. Pwede bang maila-ila? Papaila ninyo yung kaugalingon ng mga sakop sa Bisaya Tabay. Sige ka lang, kung atay kami na Bisaya Tabay, o ako dahil si Marvin Abendan. Ako dahil si Odette Tripal. Ako na si Randy Gomez aka Togsoy. Marvin, Odette ug Tugsoy. Nahunti ka, Marvin. Kano Yes, sa sir. man nagsugod ning inyong pag-vlog? Nganong naka-ideya man mo nga mag-vlog? Kuhan sir, actually, nagsugod mi pa kuhan sir. April 8, 2020. So, kumbaga, 1 year pa mi. Then, nagsugod mi dagdag, mga raston dyan nga, nagsugod mi dagdag is tungod sa mga idol. There is a vlogger there sa Cebu, which is sila Video Maldito, Steve Princess, o uban pa sir. Tugsoy, kamong tulo, unsa man, magbarkada, magka-classmates, diin man mo nagkaila-ila. Actually sir, kami tulog kami silingan na dyan niya, kababata. Ikaw pag sa pagduwag takyan sir, pagduwag julid, anto na vlog-vlog lagi. Magduwa ta karon og hamubo lang nga game nga who is who kuno murag kinsa siya. Kay of course kamo nagdako man mo nga managkaila na gyud ninyo usag-usaso. Kay bawo na gyud mo sa personalidad sa usag-usa, di ba? Ayo. Kayo. Kinsa kuno chicks boy ninyo? Tara, tugsoy. Kaayo nga naman. Tugsoy nga naman sir. Kanas tugsoy sir, kanang ang gabi kay nagkuhan sir, attract sa mga babae ko. Pila na Sa pila man na. Like, kung sa kidhat lang, pinaanan lang mo. Gab-gab ba sir? Wala, akit na. Kuya kay na makidhat sir, pinaduha ka mata ba no? Kuha na day kayo, believe ba? Kinsa may habulin sa chicks? Klaro na. Matik na. Automatic. So, Mao ba sir? So unsa may pamaagi kung makasuroy mo doon na naman makailan ninyo, gukdunon jud ay sa mga babae. Sir, amo na takoban si Marvin sir para kami choice sir. Guban na kami daw choice. Wala ko at nagi. Kinsa may pinakasiaw ninyong tulo? Dara sir. Kandi sir. O Dara di- sir. Kanang basta makailan lagi niya ang babae sir, punchline lagi niya. One up. One day namin pang tugsoy. Hindi namin. Kinsay loyal sa babae. Ay no. Joke lang, joke. Ni Angkon. Kami totoo yun. Loyal yun. Faithful. Mao ba? One woman man? Karon nga niabot na og kapin 390,000 running 400 na ni 1,000 inyong followers sa Facebook unsa may inyong masaad sa inyong mga fans, mga followers ninyo sa umaabot ninyo nga mga content. Napamoy daghang paabuton pa nga mas lingaw pa jud, magsakit iyong tiyan o ang saan na po nila is pamburingan diya og magbuwagan biya ay kabalakan na arami. Palipay ninyo. Ay. Pagka-alegre. Doon na po may mga future nga mga collab sa uban pod nga mga social media stars pod. Actually sir, nagka-collab na mi sa like
Masim Tabines, Mhm. Kim Arda, nila Suyok Queen. Yeah, kuan sir, nag-meet namin nila medyo maldito ang mga idol before. Until now, idol yung parang like they are so conjud ka na. Kind jud. Nag 1 year ng inyong vlog unsa may sikreto ini para nga mas milungtad pa ug mas midaghan pa gyud ang inyong mga followers. Ano sir, kanang consistency lang jud. Tas kanang masinabtanon jud ka sa imong kagrupo sa. Mhm. Kaya kuan sir, kana dapat kana ang hospitaray lang. Then also, wala gid sa mind ka undang gani. To cap this off, Marvin Odette Tugsoy, kung doon na mo'y mensahe nga buot ipaambit, i-share sa atong mga viewers rong buntaga. May buntag kita naan kanang amping madagger mi kay COVID pa karon nya. Don't forget to subscribe sa YouTube channel din. Kita-kits ta pohon inig okay nang tanan. Daghan kayong salamat mga kapuso, ang mga milangkob sa makalingaw nga grupong Bisaya Tabay si Marvin Odette ug Tugsoy. Daghan kayong salamat kaninyo. Salamat sir. Salamat kayo Mang Boy. Thank you. Mga ako nang tanan. Sa BizTalk, si Kapuso Zonia mihiya atong nakauban ni saysay sa iyang kaagi o kasinatian kaniadto isip working student nga susama daw sa iya sab nga role karong panahuna sa papel nga gidala niya sa kilig serye nga Heartful Cafe. Samtang naila-ila to mga kapuso ang top 10 sa PMA class of 2021 kadat first class Shirley Fatima Lim nga misaysay sa sikreto sa iyang kalampusan ug iyang panghinaot nga sundon sab kini sa mga kabatan-unan diha. Sa katapusan, nakauban nato makalingaw nga trio si Marvin Odette ug Tugsoy pilangkob sa Bisaya Tabay nga misaad nga padayon nga mulingaw sa ilang mga followers sa ilang mga social media accounts. Let's take it from Cadet First Class Shirley Lim Sil nga maningkamot na gyud karon makabot ang mga damgo. Inubanan pa jud sa determinasyon o disiplina makabuot ra jud nato mga kapuso ang mga pangandoy natong Sahin tanan. sa mga kabatan-unan karon nga di mo give up no. Yes, o diba? Look at Cadet Shirley. Busa mga kapuso, aniya kami ibilin nga pabaon alang kaninyong tanan karong buntaga. Who you are tomorrow begins with what you do today. Gikan ni Tim Fargo, usa ka American author. Kapuso, sa mga gusto nga mo preview pagbalik nimong episode and more, please visit our official website www.gmaregionaltv.com. Pwede sab sa among official YouTube channel GMA Regional TV. Please click subscribe. Thank you mga kapuso sa inyong padayon nga pag-uban kanamo. Daghang salamat mga kapuso nga kami gihapon ang inyong gipiling makauban matag buntag busa magkuyog ta matag buntag din hilang si GMA Regional TV Live. And in all things, God may be glorified. Stay strong, keep safe, kapuso.